off. 2 p.m. to 5 p.m. 40% off. Now listen to this. 1 hour before mall closing, 50% off on all the items. Except Taylor Guitars, 10%. Strictly no reservations. Cash, credit cards, Paymaya, Home Credit, and GCash are accepted. Our branches are located in SM Mall of Asia, SM Mega Mall, SM Fairview, Market Taguig, SM Dasmariñas Cavite, Glorieta 2 Makati, SM North EDSA, SM Sukat, Festival Mall Alabang, and SM City Lipa. For inquiries, call our hotline 0977-812-1186. You can view all our items at Shopee and Lazada or our Facebook page, RJ Guitar Center. I may be getting older, but my guitars are getting younger. So enjoy the discounts on my birthday sale. 3 days. June 4 Friday, June 5 Saturday, June 6 Sunday. Get ready. Per DTI Fair Trade Permit Number FTEB 118886 Series of 2021. Current news, controversies, discussions, sentimiento ng bayan. Switch it on or just tune in to know the hottest and latest issues around. On Channel 224 Sky Cable, TV Plus boxes, GMA Affordabox, and all DTT boxes. Also heard on DZRJ 8:10 a.m. Gising na! Powered by Daily Tribune. Coming soon on Teleradio Bandido TV. Tumingin sa salamin, ngumiti at bigkasin. Kaya kong abutin tayog ng mga bituin. Ikaw at ako, tayo ang pagbabago. Tara na mga kaaha, sa mundo kayo ang bida. Tayo ang pagbabagong ating hinintay. Isigaw ang iyong awitin, tinig mo'y lilipad rin. Tunay na mundo'y haharapin. Tara na mga kaaha, sa mundo kayo ang bida. Tayo ang pagbabagong ating hinintay. Isigaw ang iyong awitin, tinig mo'y lilipad rin. Tunay na mundo'y haharapin. Magandang umaga mga ka-AHA! Welcome sa AHA Eskwela Pamilya Live. Aha, ha, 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 ha. Aha, ha, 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 ha. Tara na, mga kaaha, ating mundo'y isang eskwelahan. Kahit saan, kahit sino ka man dito sa AHA, welcome ka. Aha, ha, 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 ha. Aha, ha, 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 ha. Tara na, mga kaaha, ating mundo'y isang eskwelahan. Kahit saan, kahit sino ka man dito sa AHA, welcome ka dito sa AHA. Welcome na welcome kayong lahat. So, welcome mga ka-AHA dahil dito sa AHA, welcome ka. Ako nga pala si Teacher Juela at ako ang makakasama nyo ngayong araw dito sa AHA Eskwela Pamilya Live. Nahatid sa inyo ng AHA Learning Center para naman sa karagdagang impormasyon at AHA Eskwela Pamilya Live updates, bisitahin ang aming website sa ahalearningcenter.com
at ang Facebook page ng AHA Learning Center. Tayo po ay napapakinggan sa DZRJ 810 AM Voice of the Philippines at napapanood din sa Facebook page nila sa Radyo Bendigo TV at sa Sky Cable Channel 224 at mga TV Plus boxes. Kaya kung meron ba kayong mga kakilala na alam mong mag-e-enjoy dito, imbatahan mo na sila at sama-sama kayong manood. Yan, welcome nga pala muli dito sa AHA Eskwela Pamilya Live at Happy Wednesday sa inyong lahat. Ayan, welcome sa inyong lahat. Nakikita po meron na tayong mga kasama sa ating Facebook Live. Ayan, babati po muna ako. Good morning po kay Nanay Nanette. Good morning po kay Nay Eileen. Ayan, good morning po kay Nay Gilda, good morning po sa inyo, ma'am. Good morning din po. Okay. Ayan, sila Nay Gilda. Ayan, good morning po sa mga makakanood dito at sa mga parating pa lamang po nating mga So, imbitahan niyo na po sila para sama-sama tayo sa ating Wednesday show ngayong hapon na ito. Dahil, no, ang ating Wednesday lessons ay tinatawag nating Wish Ko Lang Wednesdays kung saan nakakausap tayo ng iba't ibang mga panauhing makikipagkwentuhan sa atin tungkol sa iba't ibang mga pangarap para sa sarili, para sa kinabukasan, at syempre para sa ating bansa. Para sa ating Wish Ko Lang Wednesday ngayong umaga, meron tayong kwentuhang guro at nandito rin sila upang bigyan tayo ng mga kwento ng inspirasyon at pagpapatuloy dahil alam naman natin lahat, no, na kaya nating abutin ang mga pangarap natin. Tama ba mga ka-AHA? At napaka-exciting ng kwentuhan sa umagang ito mga ka-AHA dahil makakausap natin mula sa Yellow Boat of Hope upang makapagkwento sa atin tungkol sa kanilang ginagawa. Ayan, napaka-espesyal ng ating panauhin ngayon dahil ang ganda ng mga ginagawa nila, di ba? So, ayun, hindi ko napapatagalin pa. Tatawagin ko na si Teacher Ella mula sa Yellow Boat of Hope. Teacher Ella, magandang umaga! Magandang umaga, Teach Joella. Kumusta? Hello, it's nice to see you, Teacher Ella. Kamusta ka? Okay lang po, kayo po. Okay na okay din. Happy Wednesday sa iyo at happy Wednesday sa ating mga kaahan na nandito. Ayan, marami na ng mga nag-good morning. Ayan, kasama rin natin si Teacher Claire sa ating Facebook Live. Ayan. Okay, Teacher Ella. So, I hope you're ready for today's kwentuhan. Kwentuhan lang naman tayo, no? At baka nagtataka yung ating mga kaaha, no? At gusto makilala ka. So, pwede po bang sagutin ang tanong na sino si Teacher Ella? At ano ang kanyang ginagawa? Okay. Hello everyone. Magandang umaga ulit. Ako si Ella Rodriguez. Ako ang Grants and Partnerships Officer ng Yellow Boat of Hope Foundation. Ayan. Teacher Ella, baka pwede mong sabihin ano ba yung Grants and Partnership Officer? Ano ba ginagawa nila? Okay, so ang aking position ay Grants and Partnerships Officer. So what I do is I sign up for grants for our communities, for our projects. I also look for partnerships and entertain our active partnerships, and I collaborate with groups and individuals and even organizations like AHA Learning Center. So si AHA ay ating partner din sa Yellow Boat of Hope. Yes, tama. Partners ang AHA Learning Center at Yellow Boat of Hope Foundation. So, sa tingin ko, no, Teacher Ella or Miss Ella, na ang ginagawa nyo, nakikipag-usap kayo sa iba't ibang mga tao na maaaring makasama at makatrabaho upang magawa ang inyong ginagawa sa Yellow Boat of Hope Foundation. Ayan. Okay, thank you so much for sharing that. Pero, Teacher Ella, di ba ang Yellow Boat of Hope, no? Well, mas makukwento mo naman din later on kung ano yung Yellow Boat of Hope. Pero, paano ka napunta dito sa larangan na to? Paano ka napunta sa larangan ito? So, it's a funny story kasi nung college ako, meron kaming isang prof. Tapos yung prof na yun ay si Miss Che Ingles.
Tapos si Miss Che kasi volunteer sa Yellow Boat. So nung college ako, may pinagawa siya sa aming project na gumawa kami ng parang branding kit for non-profit organizations in the Philippines. So ang napunta sa amin ay Yellow Boat of Hope Foundation. So nakapag-research ako back then in college about Yellow Boat, ganun kung anong ginagawa ni Yellow Boat, ang mga communities siya. Tapos, nung after ko ng first job ko, naghahanap ako ng job opportunity for my next job. Tapos yung friend ko, who is also a friend of Doc Anton, which is our president, parang sinabi niya, uy, may opening sa Yellow Boat, baka gusto mo. So, yun yung trinay ko. And then I went to the Yellow Boat of Hope Foundation's office in Makati. Tapos right then and there, hinara ko ni Doc. Kasi yun, nakita niya yung connection na parang maybe there's a reason why you're here, why you used to know Yellow Boat, and si Miss Che, which is her volunteer. So yun. And I'm here right now, 2 years and 3 months later. Wow, and congratulations for staying there and doing the work that you do, Teacher Ella. Matanong ko lang kung ano ba yung course mo nung college? Kaya Course ko was communications sa UP Baguio. Communication. So kaya gumawa kayo ng branding kit. Yeah. Sa mga NGOs. And it's great that you're able to find Yellow Boat of Hope that way, no? At na parang fated talaga na pupunta ka doon sa Yellow Boat of Hope. Ayan. So, ano nga ba ang Yellow Boat of Hope, Teacher Ella? Okay. So, sa Yellow Boat of Hope Foundation, ang pinaka-mission namin, of course, is to give access to education to children all over the Philippines, especially dun sa mga far-flung communities, mga remote areas. So, what we want to give them is access to education. So, should I talk about yung programs ni Yellow Boat? Yes, please. Dapat, yun yung next question ko. Okay, sige. So, ang program ni Yellow Boat primarily, since ang mga communities ni Yellow Boat ay mangrove communities, mga coastal communities. So, syempre, yung mga bata dito, ang problem na unang nakita ni Yellow Boat, yung mga bata dito, kailangan nilang lumangoy para lang makapunta ng eskwelahan. So, di ba, ang layo ng bahay nila sa eskwelahan, minsan nagko-cross pa sila ng rivers, ng oceans, just to get to school. So, ang ginawa naming solution to this problem was to give yellow school boats. So, di ba? Tapos ang tanong lagi sa amin ay, bakit yellow? Bakit yellow school boats? So, ang gusto namin kasing ipahatid dun sa idea ng yellow school boats ay yung yellow school bus. So, di ba, meron tayong yung iconic na yellow school bus that takes kids to school. So, ginawa namin siyang yellow school boats naman. Kasi ganun din yung concept niya. Tsaka yung mismong kailangan gawin ng Yellow Boat ay maghatid ng mga bata sa eskwelahan. So, yun yung aming primary project. So, after nung aming Yellow School Boats, so na-realize namin nung nag-donate kami ng Yellow School Boats, mas maraming mga estudyante na naggustong pumunta sa eskwelahan. So, di ba? So, yung maliit na eskwelahan nila, minsan masyado nang maliit para dun sa maraming estudyante na nag-enroll each year. So, we moved from Yellow School Boats, nagtayo na din kami ng Yellow Schools of Hope. Yes, and then meron din kaming Yellow Dorms of Hope. So itong dorms naman, na-realize kasi namin merong mga areas na may mga estudyante na nagtitrek, nag-hike for 4 to 6 hours one way para lang makapunta ng eskwelahan. So sabi namin, why not let's build a dorm in the school mismo para during weekdays, pwedeng magstay dun yung mga estudyante, and then on the weekends, they can go home naman. So yun yung aming Yellow Dorm of Hope. Tapos aside from that, meron din kaming Adopt a Fisherman. So actually, medyo parang twin siya ni Yellow School Boats. So yung Yellow School Boats na dinodonate sa aming mga communities, hindi lang siya to take kids to school, pero in between class hours, pwedeng magamit ng mga magulang ng mga bata yung boats mismo para sa kanilang livelihood. So pwede silang mag-fish, magbenta ng mga isda, kung ano mang livelihood doon sa community nila. So pwede nilang magamit yung boats. Para of course, they can earn a living, tapos pwede din nilang masuportahan yung mga anak nila as they finish school. Ayun. And then meron din tayong Bangkarunungan program. So ito naman, meron tayong mga volunteer teachers
na pumupunta sa sobrang layong mga isla para magbigay ng edukasyon through ALS. So we have volunteer teachers who will do that and go to islands talaga para magturo at magbigay ng edukasyon. Tapos meron din tayong Yellow Boat Adventure. So Yellow Boat Adventure, ito naman ay isang ecotourism program. So one of our communities is in Santa Cruz Island sa Zamboanga City. So ang story nito ay actually yung mga fishermen, they used to, some of them used to do dynamite fishing. So ang daming, years after that, ang daming nasirang corals, nawala na yung habitat ng mga isda. So we thought of giving them yellow boats na lang para gawin nilang ecotourism program, para bigyan nila ng tour yung mga tourists kasi sobrang ganda talaga ng isla nila. So after that, umokay actually yung environment, tas bumalik yung mga isda, kaya ang ganda na ng isla. So aside from protecting the environment, they get to earn a living as well and send their kids to school. So yun. And then meron din tayong Yellow Bridge of Hope sa mga areas kung saan kailangan nating mas mainam kung magtayo na lang tayo ng isang bridge kaysa magbigay ng boats. Of course, nagtatayo tayo ng bridge para mas safe sa mga estudyante. And then, meron din tayong Week Without Walls program kung saan nag-iimbita tayo ng mga organizations, mga estudyante who want to visit our schools and our communities para they can see and engage kung ano pa talaga yung sitwasyon ng mga communities natin. Yun, so yun yung core programs ni Yellow Boat of Hope Foundation. So now, since with the COVID-19 pandemic, nag-shift tayo from the core programs to create programs that will help aid our schools and our communities as well. Okay lang ba? I'll just go through the COVID-19 programs as well. Sure. Yeah. Pero napakaganda ng mga programa ng Yellow Boat of Hope Foundation, Teacher Ella. At masasabi ko na parang talagang nakakapagbigay ito ng hope, ng pag-asa. Hindi lang sa mga bata, pero yung buong komunidad na pinagbibigyan natin ng serbisyo sa Yellow Boat of Hope. So, napakaganda at napaka-inspiring na mga programs. At sige, Teacher Ella, kwento niyo din sa amin kung ano yung mga programa niyo for COVID-19 interventions. Okay. So, ang pinaka-una natin, of course, meron tayo yung Hope in a Box. So, after nung nalaman natin na, di ba, meron ng COVID-19 all around the world. So, nagkaroon tayo ng lockdown, tapos yung mga estudyante biglang nag-shutdown na yung schools kasi nga, to be safer. So, naisip namin for a long time na parang for a few months yon hindi nakakapag-engage yung mga bata, yung mga estudyante. Wala silang learning materials, hindi sila nakakapag-aral every day, they don't get to go to school. So what we did, one of our volunteers, Sir Ruel Bisca, introduced this Hope in a Box. Why not? We have a box full of learning kits, coloring materials so that we can donate them to children. So from then, nakapag-donate na tayo ng over 2,000 Hope in a Box to kids in Romblon, in Bohol, and even in Mountain Province. Yun. So, tapos meron din tayong Support Our Schools program. So, with the COVID-19 pandemic, di ba, sobrang nag-shift talaga yung education system dito sa Pilipinas, especially sa far-flung communities. So, syempre, sa blended learning, di ba, ang option usually is online learning. Pero in our community, since wala silang access to online resources or even connections, Wi-Fi, what they had to implement was the modular learning approach. So, with this approach, syempre, nahihirapan yung mga high school students natin, especially kasi wala silang guro na as in magtuturo sa kanila talaga. And then usually kasi yung mga parents nila in the far-flung communities hanggang elementary lang yung natapos or hanggang high school lang. So, ang hirap talagang mag-aral if isa kang high school student dito sa mga communities na to. So, ang ginawa natin, nag-donate tayo ng printing solutions sa ating mga schools din. So, para matulungan sila sa pag-print ng mga modules. And then, aside from that, meron tayong tinayong educational hubs sa ating mga eskwelahan. So, itong educational hub na to, merong internet connection, merong computers, laptops, at meron din, of course, printing kit para makapunta dito yung mga estudyante. So, kahit wala silang guro everyday, meron silang access sa online learning tools para makatulong sa pag-answer ng mga modules nila every week. So, yun po ang ating mga COVID-19 response programs.
Napakaganda talaga ng mga programa ng Yellow Boat of Book Foundation at again, very inspiring na talagang tinitignan natin yung mga pangangailangan ng komunidad at saka nabibigyan natin no, ng serbisyo na kinakailangan nila. So thank you so much, Yellow Boat of Book. Teacher Ella, thank you so much for sharing that. So sa dami ng programs na meron kayo, no, I'm sure hindi yan very smooth sailing. So, tanong ko lang, Teacher Ella, very quickly, kahit isa lang, pwede ba mag-share ka ng isang matinding pagsubok na inyong pinagdaanan at ano ang isang mahalagang aral na inyong natutunan? Okay. So, for me personally, ang pinakamatinding pagsubok talaga with how we handle Yellow Boat is nung unang taon ko with Yellow Boat of Hope Foundation, actually, mag-isa lang ako lang yung staff ni Yellow Boat. So, I work closely with Doc Anton kasi siya yung nakakalam sa communities. So, syempre, bago pa ako, tapos ang daming i-handle, ang daming programs, pati yung social media, i-handle pa, di ba? So, it was overwhelming for me. Pero, yun yung pinaka-tough talaga. Pero, at the end of the day, na realize ko na parang kahit mag-isa ako dito as a staff, ang dami kong support. Support sa community, support sa volunteers, di ba? And support sa mga co-teammates then that are our sister companies, si Splice, Be a Giver. So, yun, at the end of the day, I realized na hindi ako mag-isa. So, ang daming sumusuporta behind me and is willing to do the work and work with me para mabigyan natin yung mga bata, yung mga komunidad natin ng mga projects, of course, para makatulong sa kanila so that they get to have a better educational opportunities. Yun. Tama, Teacher Ella, no, na minsan talaga may mga pagkakataon sa buhay natin na parang nakakapagod kasi feeling natin tayo, pero nakaka-uplift nga naman talaga pag nakikita mo yung mga taong sumusuporta sa'yo. Minsan kailangan lang natin tumingin sa paligid natin ng mabuti para makita natin yung mga sumusuporta. Kaya yun nga, maganda po yung share nyo, Teacher Ella, tungkol dun sa suporta mula sa komunidad, sa mga co-teammates, napakaganda. At one more thing, Teacher Ella, no? Ano pa kaya yung wish mo para sa iyong komunidad at yung mga bata na tinutulungan? Okay, ang wish ko sa ating mga komunidad, of course, and especially sa mga bata, ay ang wish ko sa kanila, sana makatapos sila ng pag-aaral. Yun talaga kasi yung main goal ni Yellow Boat. Bakit natin ginagawa yung mga projects na to, bakit tayo pumapasok everyday ay para ma-reach yung goal na yun, para makapagtapos lahat ng mga estudyante, magkaroon ng access lahat ng bata sa edukasyon. So yun yung wish ko, pinaka-wish ko. At ang wish ko naman sa komunidad, especially sa ating mga volunteers na part of our communities, ay just keep going. Kasi at the end of the day, may mararating tong mga ginagawa natin. So, di ba, meron tayong pinaka-goal at each day na-fulfill yun kahit onti-onti na-fulfill siya. So, yun, sana hindi tayo ma-discourage sa mga maliliit na bagay, pero we also have to celebrate small victories as well kasi malaking bagay din yun with our overall goal. So, yun lang po. Ayun, napakaganda na ng inyong wish, no? Teacher Ella, yung wish mo ba nung una kang pumasok? Parang same ba yung wish mo nung bago ka pa lang sa Yellow Boat of Hope? O parang nagbago ba siya over the years na nagstay ka dyan? Nagbago siya ng onte, pero yun pa rin naman yung goal. Kasi actually nung nalaman ko when I was back in college, dun ko lang nalaman yung sitwasyon ng mga ibang estudyante na may lumalangoy talaga para pumunta ng eskwelahan. So, doon ko nalaman. So, of course, from that day na nalaman ko yung sitwasyon na yun, syempre yung goal ko as part of Yellow Boat on my first day was to make sure na these kids can get to school safe and can finish school, di ba? So, aside from giving them access, syempre nagdagdagan yung goal na gusto din natin silang bigyan ng opportunities. So, hindi lang siya access kasi
Madami silang, with their status in life kasi madaming mga problema, di ba? Madaming hindrances para makapagtapos sila ng pag-aaral. So aside from access, we want to give them educational opportunities as well para to make sure parang i-cover mo lahat ng problems nila. Kung may financial problem, give them a livelihood program para makapag-support sila ng mga anak nila so that they can go to school. So, di ba, we have to cover each factor that's giving a hindrance for them to finish education. And aside from that, also, na-realize ko yung importance ng support sa mga guro din. Di ba? Yun yung talaga yung parang feeling ko yun yung final learning ko with Yellow Boat kasi we often overlook and take for granted yung mga work ng ating mga guro. So, di ba? And these volunteer teachers that volunteer in Yellow Boat, that go through far-flung areas just to bring education, di ba? So that's a different kind of passion and a different kind of dedication talaga para makapagbigay ng edukasyon sa mga bata at sa mga far-flung communities. So yun yung malaking natutunan ko dito sa Yellow Boat. At thank you so much, Teacher Ella, for sharing your wish, no, na mula noon hanggang ngayon. At nadagdagan pa siya, no. At napakaganda dahil holistic yung mga programs, hindi lang pang saglitan na intervention na solution na ibinibigay sa ating mga bata, sa ating komunidad, sa mga teachers, no? Pero iniisip what will benefit in the long run, kung ano yung makakatulong talaga sa kanila ng mas matagalan, matatawag nating sustainable, kumbaga. Yes. Dahil, yun nga, meron na silang access. So, pwede na silang pumasok sa school, meron silang bangka para magkaroon sila ng livelihood, diba? Tapos, yun, at gusto ko rin yung naisip na baka pwedeng bridge, imbes na boat, no? So talagang tinitingnan mabuti yung pangangailangan ng komunidad. At dahil yun sa isang malaking wish na maka-access yung mga bata sa edukasyon. At bukod pa dun, no, yung mga teachers din na talagang sila naman yung magbibigay ng edukasyon na kailangan ng mga bata. So, maganda rin na sila rin ay nakakatanggap ng suporta mula sa atin, mula sa Yellow Boat of Hope, pati na rin sa komunidad. So, napakagandang paraan yun para magbigay suporta sa edukasyon ng ating kabataan. So, maraming salamat, Yellow Boat of Hope Foundation. Very inspiring, Teacher Ella, ang ginagawa niyo. At ikaw lang mag-isa na staff. Grabe. Yes. Ngayon, nandito na si Rainiel, of course. Yes. Hello, Teacher Rain. Shout out kay Teacher Rain. Ayan. So, over the years, mga ilan na kayo ngayon? Right now, meron ako, si Rainiel, tapos meron din kaming outsource ng social media management. So, yun. So, nakaka-collaborate namin din sila, si Splice Solutions. So, yun. And we're very close din pagdating sa teamwork and our work ethics. So, yun. Ayan, that's great, Teacher Ella. At least hindi ka na mag-isa. Yeah. Marami ka ng kakampi. At syempre, partnerships ka, di ba? So, dumadagdag talaga yung mga kakampi nyo. Katulad na lang ng AHA Learning Center. Maraming salamat. Thank you din. Ng AHA Learning Center, very inspiring. And we really hope na maihatid natin ang kalidad na edukasyon sa ating mga kabataan. No? All over the Philippines, saan man silang sulok o isla na naroon. Yan ang pangarap natin lahat. Ngayon, Teacher Ella, sige, bago tayo magtapos, ano naman ang inyong pabaon para sa mga nanonood at nakikinig sa atin ngayon? Ayan, marami nagsabi na maraming salamat sa inspiring messages niyo po. Ayan, sabi ni Nanay Gilda, no? So, Teacher Ella, ano po ang pabaon niyo para sa mga kaahan natin na nanonood at nakikinig? Ang pabaon ko for everyone, yung same wish ko din sa ating mga volunteers is to just keep going. So, with our situation, di ba, right now, ang daming nakaka-discourage na mga bagay-bagay. Kahit yung onting brownout, di ba, na naaasar tayo,
onting failure sa job, di ba? Or low grades na receive natin in school, mistakes that we do in the workplace, di ba? So, these are small things, pero dapat, kahit na-discourage tayo ng onte, we have to keep remembering na meron tayong goal na pinupursue. Bakit ka ba nandito, di ba? Nandito ka kasi you want to reach this certain goal. So, even though we have those small failures, we have to also celebrate yung small victories natin. Kasi, mapupunta din at the end of the day, mararating din natin yung gusto nating marating. Bakit tayo nandito in the first place. So yun lang po, just keep going. Even if you get discouraged, it's okay. You can come back up and rise up again. So yun lang po. I love it, Teacher Ella. Alam mo, kailangan ko rin yung marinig. So, yeah, celebrate the small victories, the small wins, no? And remember your purpose kung bakit natin to ginagawa, no? Talagang sa buhay talaga natin, hindi natin talaga maiiwasan yung mga problema, mga pagsubok, no? At totoo yung sinabi mo, Teacher Ella, nakaka-discourage siya. Kahit, simpleng brownout, simpleng nawalan na internet, no? Yung init ng panahon. Tama, sobrang init. Sobrang init, minsan nakaka-discourage siya. O kaya, anything na nangyayari halimbawa sa pamilya natin, no, o kaya sa school, minsan nakaka-discourage talaga. Pero gusto ko yung sinabi mo, Teacher Ella, napaka-importante talaga na matandaan yung bakit natin. Yeah. Yung mga bakit ba tayo nag-aaral, di ba? Bakit ba tayo nagtatrabaho? Bakit ba natin inaalagaan yung ating mga anak? Bakit tayo nanay? No, ngayon. Maganda na tandaan yun dahil it will help us move forward, no, at keep going. At gusto ko lang din idagdag, Teacher Ella, yung sinabi nyo na kanina na merong susuporta sa atin, diba? Na kahit mahirap yan, kahit naisip ko lang yung mga bata, no, na yung problema nila na hindi sila makapunta sa paaralan dahil nahirapan sila pumunta sa paaralan dahil kailangan nila lumangoy. Pero nagkaroon sila ng hope, ng pag-asa na maka-move forward dahil nakatulong ang Yellow Boat of Hope sa kanila na magbigay ng bangka para hindi na sila mapagod lumangoy at makapasok sa school. Imagine, no, yung physical hindi ko kaya yun. Grabe. Kung tayo, no, mga bata tayo, di ba, parang naasar pa tayo, ay, pasukan na naman, Monday na naman, pupunta na naman ako ng eskwelahan. Di ba, as much as possible, wini-wish natin may bagyo, minsan, para lang hindi tayo pumasok. Pero these kids, sila mismo yung talagang willing na mag-trek, lumangoy, para lang makapunta ng eskwelahan. So these are the things na we take for granted, pero yung mga ibang bata, kadali lang makapunta ng eskwelahan, hindi nila magawa. So yun. So we have to also be grateful. So sila ay isang inspirasyon sa akin na Yeah. keep going no matter what, no? Yeah. Kahit lakin pang isang dagat, no? Para lang makapasok sa paaralan, sila ay isang inspirasyon. yeah. At syempre, no, I'm very happy na nakakatanggap na sila ng suporta, mas madali na para sa kanila pumasok sa paaralan. So, ayun, maraming salamat, Teacher Ella, sa napakaganda nating kwentuhan. Marami akong natutunan at sana, pati na rin ang ating mga kaaha dito ay marami rin napulot, no, mula sa ating kwentuhan ngayong umagang ito. Ayan. So, thank you so much, Teacher Ella. I hope na nag-enjoy ka din. Yeah. Sure. Thank you so much, Joe. Thank you, Aha, for inviting me. I really had fun. And yun, ang gandang maikwento din yung story ni Yellow Boat tsaka yung story ng mga bata na ating tinutulungan. Yes. Tama ka, Teacher Ella, kasi no, parang alam lang natin na okay, tumutulong. Pero yung mga detalye, yung emosyon, yung halimbawa yung mga pagsubok na pinagdaraanan ng mga tao sa likod ng Yellow Boat of Hope Foundation, no? Iba pag nakwento talagang nakapagbigay inspirasyon. At ayun nga, sana marami pong na-inspire sa kwento ni Teacher Ella. Malay nyo, kayo po ang next na partnership and grants. Contact nyo lang po ako.
Ayan, naghahanap ng kapalit si Teacher Ella. Ng ine-mentor. Ayan. So, maraming salamat, Teacher Ella, sa lahat ng kwentuhan natin ngayong umagang ito. At sana mapagpatuloy mo lang itong ginagawa mong napakagandang work, saan ka man mapunta. So, thank you so much, Teacher Ella. And So much, Teach Joe. yeah, see you next time, Teacher Ella. We hope to see you again. Yes, of course. Maraming salamat, Teacher Thank Ella. you so much. Fun. Okay. So, mga kaaha, nagustuhan niyo ba ang kwentuhan natin kasama si Teacher Ella? No? Pwede pong mag-type sa ating comment section sa ating Facebook Live kung inyo ring mga pabaon mula sa ating kwentuhan with Teacher Ella. At napakaganda, no? At napaka-inspiring talaga na pwedeng mabigyan suporta ang mga tao sa komunidad natin, no? Kung makakita, kahit sa simpleng paraan natin, mga kaaha, mga kabataan, no, na pag may nakita tayong pangangailangan ng isang kapwa natin, pwede natin sila matulungan, diba? At mabigyan ng pag-asa. So, pwede rin tayo ang makapagbigay ng pag-asa sa kanila. Katulad na lang ng ginawa ng Yellow Boat of Hope Foundation na bigyan sila ng pag-asa. Ayan. Maraming salamat po sa mga nag-stay kasama dito. Ayan, nakikita ko rin si Teacher Jaira dito. Dito pa sila Nanay Rosalyn, Nanay Nanette, Nanay Gilda. Maraming salamat sa pag-stay at subaybay sa ating kwentuhan ngayong umaga. At, no, diyan nagtatapos ang ating klase ngayong umagang ito. Maraming salamat muli kay Teacher Ella at sa Yellow Boat of Hope Foundation. At syempre sa inyong mga kaaha, maraming salamat muli. Ako po, si Teacher Juela, at sana'y samahan niyo si Teacher China bukas at sa susunod na linggo dito sa AHA Eskwela Pamilya Live, hatid sa inyo ng AHA Learning Center. Visitahin ang aming website sa ahalearningcenter.com o kaya ang Facebook page namin at AHA Learning Center. Ayan, Facebook page. Kami ay nandito rin sa EZRJ 8:10 a.m. at sa Voice of the Philippines mula Lunes hanggang Biyernes ng 11:20 to 12 p.m. So, muli maraming salamat mga kaaha. Tayo po ay magkikita-kita bukas kasama si Teacher China. Ayan. So, maraming salamat at paalam mga kaaha. May bagong umaga rin bukas, na tayo'y magkikitang muli. Isang flying kiss at virtual hug hanggang sa muli. The